Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Mga kapuso, tunghayan natin this morning kung paano nga bang paggawa ng soy candles. Ano nga ba ito? Alamin natin yan kay Lia de la Cruz mula Vigan City, Ilocos Sur. Naimbagabigat Lia and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Naimbag-abigat, Sir CJ. Alright Lia, kumusta ang gising natin dyan sa Ilocos Sur? Hello, Sir CJ. Ito po, kakagising lang po. Kakatapos lang din mag-breakfast. Alright, kantuhan tayo Lia. Paano ka nagsimula sa paggawa ng soy candle? Opo. Currently po, kasi I'm working with a bank right now. Bankera po ako. During the pandemic, medyo shortened. Nagkaroon po kasi ng shortened banking hours due to the COVID surge. So, bilang gusto ko pa din maging productive even after banking hours, nag-isip po ako ng pwede kong gawin during my free time. So while browsing the internet, nakita ko po yung soy candle making, and then I tried to work it, and then nakuha ko naman po siya. And then nag-source out po ako ng mga local suppliers doon. Tsaka po ako nagsimula. Nag-start lang po siya as a hobby nung. Nag-start siya as a hobby and eventually naging business mo na siya. Yes po. Nag-start po siya. Yung mga first batches po na ginawa ko, binigay ko po siya sa mga friends ko na same ko din po na mahilig sa mga scented, sa mga fragrance oils, ganyan. And then, nagkaroon po ako ng good feedback na, ayun, why don't you try na gumawa ng bulk and then try to post it online. Yun po yung ginawa ko. And then, fortunately, unti-unti pong nakilala yung business ko po. Okay. Lia, kung ikukumpara mo sa paggawa ng mga karaniwang kandila, ano ang kibahan ng paggawa ng soy candle? As compared to the other waxes like paraffin wax, ang soy candle po kasi is mas environment friendly. Okay. And yung sa scents niya, mas maganda po yung throw ng fragrance oils pag soy wax po yung gamit. Yung mga soy candle, nilalagyan niya ng essential oil. Diba? How much essential oil do you put sa mga soy candle? Sa akin po, sir, depende po sa type of oil na gamit ko. Meron kasi yung mga scents na masyadong malakas, pero ang normal ratio po is in every 1 pound of soy wax, 1 ounce din po ng fragrance oil dapat. Okay, Lia, ano ang ginagamit mo na wick or wicks sa mga soy candle? Ang ginagamit ko po for the soy wax is wood wick and cotton wick po. Okay. Yung cotton wick, katulad po ng nasa background ko, yung normal po na wick na ginagamit for candles. Okay, pakikwento Lia kung paano pumatok sa market yung soy candle. On my experience po, ginamit ko lang po lahat ng aking makakaya. Lahat po ng social media platforms, sinubukan ko po. I also tried boosting my posts through Facebook. Yung may babayaran ka po para makita yung post mo all over the Philippines, ganyan. Dun po. And then I have some friends po na influencers. So, ayun, I keep sending them candles for them to market as well. Okay. Lia, ano ang advice mo sa mga nagbabalak pumasok din sa paggawa ng soy candle tulad mo? Ayun po. Sa mga katulad ko po na mahilig sa crafts, na nagbabalak na pumasok sa soy candle making, I highly encourage you po to start your own business as early as now. Pero ayun po, dapat po ready tayo to face all the ups and downs that may come along the way. Kasi hindi naman po laging meron, laging wala.
So, ayun po. Just believe on your product din po. That is right. Okay, Leah, maraming salamat and ingat ka lagi. Thank you so much, Sir CJ. Ingat po. Diyan lamang po kayo mga kapuso, magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.